Giligitan may bap. Yon, giligit. Oh. Kuntoro pa mo atuan may bapa ka rin niya sisiri. Basketball moves bap. Uy, pinasok kay Bapag Christian, umikot, nag-sidestep, nagbulang-bulangan. Anong laki pong ginawa mo kanyan, pala ko pong ban mo? At tandaan ko mga 3 months makanyan. Bali anak kayo pa po, gagawan nyo na po yung moves yung ngayon. Aywan naman, mahilig ko mag-basketball eh. Kwento yun naman po kaya kami mga nyo na-discover yung talent yun. Kwento na ka na akong mako, kapapanganak ko pa ka no makaninin na ako talaga galawan eh. Biro mo, 3 months ko pa, maglakad na ako. Ang kaya mako, babawal na ako maglakad. Sabi ano, kalalakad. Baby. Dumedi ka pa. Bap, na po nga sabi ko ang Bapang Christian. Ning Christian. Hindi pong pinakamabilis gagawang pandesal, Bap. Iya ko tiko sagot. Tagagawan ng terak-terak ang mga tagagawan ko rin tumandilo nga bak eh. Kahit na pong kilig-kilig. Marimlay eh. Kilala ya po. Ali man may palabas ko mo niya. Kaya kayo po sinali. Ali, fishballing si Ali ko eh. Ali naman tinape. Di sa akong ma-interview. Kutsang, kutangan mo itang babae nga iti ah. Itang kutangan mo. Pare, ikit nga kasi anak natin yung yabi ko bale. Ining kutangan mo, dakal kabalo ka yan, marites yan eh. Wow, sigurado mo ito. Di niya nga ba may itong lalaki. Wow, makipanumayo. Okay, yapi Bapang Christian. Ano ako nga sabi kanina, pero itang anak na sigurado mo masisawa na.